Nag-i-issue na ang BIR ng card na may QR code dahil sa paglipa na ng mga fake TIN cards. Ang detalye sa report. Kulay light green sa harap at dilaw naman ang likod. Meron na ring QR code bukod pa sa impormasyong makikita sa card. Ito ang bagong disenyo ng Taxpayers Identification Number o TIN card ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Nagsimula na ring mag-issue nito ang BIR Revenue District Office 4 sa Calasiao, Pangasinan. Isa umano ito sa solusyon ng tanggapan para maiwasan ang paglipanan ng fake TIN cards. May QR code na dito sa bago. Which means pagka in-scan mo sa cellphone, lalabas po yung control number. Kung ano yung control number na nakalagay po dito sa TIN card, yun din yung lalabas doon sa QR code. Pero paglilinaw ng tanggapan, valid pa rin ang dating disenyo ng TIN card na kulay dilaw sa anumang transaksyon. Sinimula ng pag-i-issue ng bagong disenyo ng TIN card sa RDO4 Calasiao noong 2021. Ibig sabihin, ang mga kukuha ng card simula noong 2021 hanggang sa kasalukuyan ang mabibigyan ng new design ng TIN card. May regulasyon din sa pagpapalit ng bagong TIN card mula sa lumang TIN card. So yung mga mandatory na i-issuehan natin ng bagong TIN cards ay yung mga may update sa status, like kung single to married or married to single, yung may pagkakamali sa pangalan, change address, yun yung mga mandatory po. Meron na umanong TIN ang gurong si Joanne. Kabisado naman daw niya ang kanyang TIN, pero mas mainam umano kung may hawak siyang TIN card. Para may isang valid ID na rin po. At the same time, Magagamit mo siya. kasama si Jing Dakanay, Joanne Punsoy, One North Central Luzon.